Actually, ang wasteful po ng father kaya usikan niya yung buong matumasan. Diba? But the prodigal son, nag-realize siya after many years spending all those blessings na yan, thinking sakto ang iyang kabubuton. Pero after some time, na-realize niya, dili siya wise na decision niya mapalayo ka sa balay sa mga. So, ningon siya nga, muli ko sa amua, and I will tell my father, Father, I am not worthy to be called your son. Just kanang treat me as one of your slaves. Diba? Forgive me. You know, yun, sa layo pa siya, gihal na sa iyong father. Diba? Gidawat siya, gibalik sa siyang rightful place. Diba? Ang singsing, ang shoes, ang robe, gibalik sa iya. Ang iyang title. Kabalo ka nga, ang title sa son, wala, gibakante sa Lord, tungod kay kabalo siya ng balik kanina. Amen ba? Tsaka dilit na ako nipulihan niya, pulisyan, kay kabalo ko ang mabalik ng mga kutuman. Ako ningian lang para sa iya. Then ang robe, iya lang giandam yapon. Ang singsing, wala niya itaot sa lake. Ang shoes, niya nga, ang akong size sa kanang pizza ko anak, sa iyang food, inanis, so ako ningian lang. Para pagbalik niya, akong ihatag ang para sa iya. Kabalo mo, katong na-claim ninyo, katong mga blessings na wala ninyo na-claim, nakakato, nagulat sa inyo. Amen ba? It's just waiting for you. Ayaw na pag kinabuhi o graceful na life, kaya panalangin sa Lord, nagulat na para sa inyo. Amen ba? Nakawag ko sa atong team, ano naman? Okay, thank you. Ating mga natin palpit. Atong team, ano naman? Intentional discipleship. Amen. Intentional discipleship. Kaya ang discipleship, hindi siya mahitabo kung aksidente lang ng disciple. Wala yung aksidente ng disciple. There is no such thing as accident disciple. It is always be an intentional one. Amin ba? Then ang atong tagline is intentional discipleship. Aliw ko, media man. Intentional discipleship. If you want a best life, you've got to be intentional. If you want a best life, you've got to be intentional. If you want, walay best nga kinabuhi nga aksidente lang. In fact, all accident, most of the accident leads to distraction. Tanan nga aksidente sa kinabuhi, dili tanan, kasagara lang. Kasagara, most of the accident in life leads to distraction. Walay aksidente nga na yung successful. Most of them, kasagaran aksidente sa kalsada, kasagara, distraction din ang labas. Diba? Walay aksidente nga. For example, kanang magpakwan ka sa imong lawas, magpa-bodybuild ka. Kung magtrabaho ka, mamasan ka bugas, dako imong lawas. Pero, dili form. Dako, tigo ko dinagay, sige, nagpastan din. Ang dili gamay, ang imong di gamay, di ba? Pero kung intentional kayo ang imong pag-bodybuild, wato ka sa gym, sakto kayo ang forma. Nga naman, intentional man. Pero kung nabuild ang imong lawas, kasagaran sa aksidente, most of the accident leads to distraction. Ayaw pag-una-una ang aksidente ka na mahimong disciple. Aksidente ka mahimong mutubo niya sa Lord. Even God, there is no such things as accident growth. It must be intentional. Amen ba? Kung diya sa atong pagpangalagan sa Ginoo, kinahanglan intentional pa. Nakadumdum mo sa pasalamat ni Kenny kanina. Ningon si Kenny nga, nakabalo naman ang Lord. Nga nung isulti pa man. Kaya gusto ang Lord niya intentional ka sa atong prayer. Kaya intentional kahit na kamulunod ka sa iya. Dili ta assuming sa life. Tingnan mo nga ba, ayaw pag-assume. Ayaw pag-assume. Diba? Ayaw pag-assume. You must be intentional. Amin ba? Kinahanglan na ito na assuming kahit ang kinahanglan sa kinabuhi. Intentional ka dapat. Amin ba? Pangutan na ninyo si Michael Phelps, ang greatest swimmer of all time. Diba? Michael Phelps. Dili na, kung makutanong mo siya nga, Sir Michael, nga di ay nahimutan greatest
swimmer of all time. Minsan, uy, aksidente man eh. Nilukso lang ko sa tubig, then nabatayan ako. Wakong dolphin mo sa alok. Dili ka niya ignore niya aksidente ang iyang success. Mingon siya, kada adlaw, I intend to practice to swim to develop myself. Kay kabalo siya na kung mabot ka sa imong best nga life, you've got to be intentional. Amen ba? Walay success na dili nato rin. Kasagaran lagi sa accident leads to destruction. Na-accidente mo to siya. Wala na kang generate. Diba? So, kinahanglan intentional sa life. Now, let's open our Bible in Mark chapter 3. Muna itong verse 6 na month sa May. Mark chapter 3, verse 13 to 14. Si Jesus, nagpili siya sa iyang 12 disciples. Jesus went up on a mountainside and called to him those he wanted, not needed. He called those he wanted. Tapi si Jesus kabrilyan mo. Ang iyang itawag, ang iyang gusto, dili ang iyang kinahanglan. Nga naman, if you call what you wanted, you will pursue them. Why you want them in the first place? He called those he wanted. Kaya kung imong needed, kung hawa na, mangita kag lahi, kaya tagal mo sa tao. Pero kung wanted nimo, bisang pag muhawa, imong ipurso kay gusto man nimo. Diba? Kapalo mo nga, maayo kayo mo purso sa inyong gusto. Amen ba? Jesus went up on a mountainside and called to him those he wanted. Those he wanted, he called. Amen ba? Kabalo mo nga, dugay na mo wanted sa Lord. Amen! Lagi, wala ka diya naglingkod ka kung tungod ay kinahanglan ka sa Ginoo. Naglingkod ka diya kay gusto si Lord. Amen. Tingnan niya yung abay nga. Dugay na diya na gusto si Lord. Ayaw pagkahit-kahit kasing-kasing. Amen ba? Dugay na kayo gusto si Lord. Kay iya kang gitawag kay gusto ka na. Amen. Kapano ba ka nga grabe ang pagpurso sa Lord sa iyo? Amen. Daghan na kayang hihimo nga pamaki para lang makalingkod ka diya. Dili mo makita ang way sa Lord. Dili mo makita ang way sa Lord. Abi nimo ang imong si leader nag-text, igamit lang to sa Ginoo kay purso ka sa Ginoo. God is pursuing you. Why? He wanted you. Dili na kinahanglan ng Lord. Ang iya nganong nakakay, He wanted you. Not we needed you. Amen ba? Gusto ka sa Ginoo. Amen ba? Ayaw ka pa hard heart. Ano lang ipumaki ang Ginoo sa imo. Ay, igamit din si leader, igamit din mo ka-boardmate, igamit din mo mama, igamit din mo professor, bisan unbeliever, imong professor, kaya makita na mo nga pati pa ni professor ang unbeliever, gagamiton sa Lord, di ba? Kasi makita din mo ang bisan lang makasakay kang jeep, mabasahan din mo pati ng jeep nga pangit kayo, gamiton din mo Lord, kaya ginapurso ka sa Lord. Why? God wanted you. He called those He wanted. Gusto din ka sa Lord. Wow! Thank you, Lord. Mana ka? Okay na. And they came to Him. He appointed 12 designating them apostles that they might be with Him and that He might send them out to preach. He wanted and He appointed them to be with Him. Ang design yun sa Lord, kung intentional discipleship, you must be with the Lord. Walk with God. Kinahanglan yun ka nung maglakaw-lakaw diya sa presence sa Lord. Amen ba? Tingnan din siya. Kay, dili pwede ka mag-disciple kung wala ka presence sa Lord. Di ba? Kung sabay mong maghatag kung wala imuha. Amen ba? Mato sa atong primary na text. Muna atong main text. So, for the whole month of May, muna atong primary text. Intentional discipleship. Mato kita sa atong text pero ni Sunday. Exodus chapter 33 verse 11. The Lord would speak to Moses face to face as a man speaks with his friend. Wow! Mag-istorya daw si Lord kung Moses. Saan man nag-istorya lang si Lord sa iyang friend. Kanta-kanta pa rin. I am a friend of God. Moses has had that opportunity to be a friend of God. And kahit nga Sunday, dapat masabtan mo
maghatag og oportunidad ang Lord na mahimo nimo siyang friend. This Moses would return to the camp, but his young age, yung assistant pastor or assistant si leader or si leader facilitator, ang iyang sunod-sunugan nga na, sabi pa, asa na ba? Mugawas na po aning tent, mugawas na po sa presence sa Lord. Ani, night art of the covenant. But his young age, Joshua, son of Nun, did not leave the tent. Yun siya na, ano kami akong si leader, ano kang may kay siya mo, ano kang powerful kay siya, kapataas na siyang tungkol. Mapikas mo ng Red Sea. Kabalo ko na, naay sekreto ani dito sa tent. So sa diyang magawa si Moses, magpabilin siya. Kaya gusto niya kwaon kung unsa ang naasi ng si leader. Wow, amen ba? This Sunday, we will be talking about intentional relationship. Intentional relationship. Our relationship must be intentional. Intentional relationship. Now, intentional relationship. First, dapat intentional ang imong relationship with God. Okay, again, dapat ang imong relationship sa Lord intentional. Dili gyud pwede nga magtubo ka diha sa imong Kristohanon nga kinabuhi kung walay intentional nimo nga pag-build sa imong relationship. So, sa imong kuya, dapat naa kay intentional na Bible reading. Dili lang accidental Bible reading. Kuy, naman yung Bible. Ma-feed sa Facebook ang Edge. Uy, verse. Dili dapat nga ayaw na ma-feed sa word accidentally. Kaya pag-scroll natin sa Facebook na yung word of God, uy, tsaka nagiging ang word sa Lord, no? Ay, realize na ang word sa Lord, nice na dyan kayo. Pero dapat, kung gusto ka nga mutubo diya sa imong relationship sa Lord, you must have intentional Bible. Intentional yun. Magdahin kikag time sa Lord. Intentional prayer. Dili nga, Lord, kapalo na, Lord, you know what I mean. Amen. Lord, kabalo na ka sa akong, kabalo na ka, ilang mo ko sa imo, Lord, all-knowing mo na. Pag-usot pa ka, no? 100% magiging ka, Lord, so katong bisag asa ko ba yun, makikita ka, Lord, kabalo na ka sa akong pasabot. Amen. Kinahanglan na kay intentional na prayer. Intentional na worship. Dili na kayo mag-worship ko. Agoy, salamat kayo. Pinabot na akong allowance. Worship to kay salamat. Lord, salamat, Lord. Pero dapat lagi ka intentional na worship nga. Lord, ani nga adlaw bisag unsay pangita mo kagahapon, unsay mahita mo karon, ako ning gi-intend nga time to worship. Dapat ang imong pag-ani sa Sunday intentionally. Amen ba? Amen. Dili kay Bill, ay, wala na mong bibuhatan dyan sa Sunday, magsimba na lang ko. So kung na kayo buhatan, di ka magsimba. No! Kung imong gusto na kasadihan, gusto nimo i-develop ang imong relationship sa Lord, you must stay in the presence of God. The Lord will speak to Moses face to face as a man speaks with his friend. Then Moses will return to the camp, but his young age Joshua son of Nun did not leave the tent. The tent of meeting wherein ito gibutang ang Ark of the Covenant na nag-symbolize sa presence of God. Si Moses, nag-spend time with God. Every day, every night sa iyahan. Kung si Daniel po, kung makadumdum kung Daniel, bisag nanay decree sa king, ni King Cyrus, di ba? During sa time ni King Nebuchadnezzar and three friends. Pero sa iyang time, King Cyrus, di ba? Or you can read your Bible. Pero sa dihang isulod siya, gignan siya nga, maghimo decree, wala na yung mag-ampo, gawas sa king. So, siya, intentional siya. Mag-ampo siya. Lihan mo yung bitaya. Nag-ampo. Nag-ampo siya. The same nga yung gibuhat, nga naman, intentional kay si Daniel sa iyong prayer. Bisan pag inyo kung isulod sa langob sa leon, I intend to pray. Kay kabalo siya, na being in the presence of God is the most high place. Down at the feet of Jesus is the most high place. Kabalo siya, nga dili siya accidenting, ayaw ka siya mag-pray kung
na ipanalangin or na struggle. Naagid siya intentional nga time, nga kini nga time ay intended para mag-pray sa Lord. Di ba na usahin time ni mga, for example, magkahin ka time, 30 minutes. Muna para sa imo Lord. Usahay, diya sa imong devotional time. Wala kay buhaton. Pero imong gibuhat tungod kay katunga time para sa Lord. You intend it to God. Amen ba? Dili kay, wala pa ko yung kuhan ka. Ano na sa pumagampo, di ba? Kahapon, nagwali pa sa si Pasto, Lunis ka ko, kada kayo word of fresh po, dilit lang sa pumabas. No! Dapat na kay intended nga time kanunay. Bisan pag wala kay buhaton na nga time niya sa presence sa Lord, kung magsulod ka sa presence sa Lord, magulo na lang ka, wow, grabe ka, di ba? Ang akong mama, ginani, ang bukat sa aking family. You intend that time na para na sa Lord. Intentional siya ng relationship with God. Amen ba? Ayaw pag-aksidente lang ang atong ma-aksidente lang na makabasa sa Bible verse. No. Si Joshua, galit si Joshua, he intend na magpabiling while ang iyang mentor kinapamo. Amen ba? Nga nung kinahanglan sa anong sa intentional discipleship, unahon ginatok na natin sa Lord. Kay dili ta makahatag sa mga tao under us kung wala ta makaangkon gikan sa Lord. Kaganina sa special number sa mga lalaki. Powerful kayo nga. Mga tingo guys. Wow. Hindi natin pampakan sa mga Lord, hindi once kayo mo mag-ihalad ang imong gift sa Lord, yan ang iba. I-increase. Amen. Kaya ang tanan kaya sa Lord, i-increase. Wala yung decrease. Ang destiny nato tanan, it is for greatness. Dili nga next year mo baba. No. Next year, balik dire. Dili pa, di na ta maigot dire kayo. Actually, by January, wala na ta dire. Ako nang i-announce daan nga, by January next year, dili na ta din magsimba kayo. Intentional mong ni siya dapat. Amen ba? Next year, kung makandi ka din next year, sorry tayo. Hindi po namin kaya na yung target yung building, pero next year, muna natin yung mga plano nga by this year, makuha natin na siya. Dapat January, before ito mag-anniversary, nanatag ito mag-building. Pero, ganina sa ilang lyrics sa song, naging dito, faithful father, enduring friend. Anong mag-develop the relationship with God? Tungod kay faithful siya nga father o enduring friend. He is the friend sa tanan. He is the father to the fatherless. Nag-uul kay ko dito sa magsaysay kibungsod atong outreach dire. Ikaw ang pastor dito. Magsaysay kibungsod. Nag-meeting ko sa mga batanon, yung mga teens. Ko nga, kini sila upat, kaya wala man sila papa o mama. Ako na ang inyong imuon nga papa o mama. Kingunday ng upat po. Kami po kuya ako, masabi pa, ha? Kamu po di ay? Dito na ito na-realize. Ang tanan day, walo na ako ka-teens dito. Tanan day, wala yung mama o wala yung papa. Nakakata na nag-wave silang mula. Di ka ano kung ano, kinanglan din mo father to the fatherless. Wala kang giniyaman. Kung kabalo mo nga, ang pinaka-greatest nga struggle sa tibuok kalibutan karon is an absentee father. Most of the home of the kanang sa kalibutan, mga balay karon sa mga tao, kasagaran ang absent sa panimalay. Wala yung papa. O kabalo na mo ng cause sa daghan kayo ng mga struggles sa mga anak, struggles sa family. Kaya kanit, ang amahan, wala ko ma-curious nga nung father din ang hindi patawag sa iya. Father God, di ba? Wala ko na-curious. Ano nga? Kaya kabalo siya nga, ang greatest need sa tao is fathering. Amen ba? Fathering Jude. Nga Father God. Kinahanglan na. Then diha sa atong pagsunod sa presence sa Lord, He is our Abba Father. Amen. Our source. Kung kinahanglan ta nga, before ta mag-start ng intentional discipleship, dapat natin intentional relationship with God. Kaya dili nato mahatag sa mga tao under us kung unsay wala sa ato. Amen ba? Muna kinahanglan natin time din para sa Lord. Amen.
nag-drive tayo para sa Lord. He is our everlasting Father. He is our friend. Gani, nag-ingon siya John, and siya nga, I will not call you servants. I will call you friend because ang servant daw, wala kabalo kung sa ang agenda. Pero kamo kay gipahibalotan naman mo, then I will call you friend. Dapat ang atong pinaka-friend, ang Lord sa atong pinaka-friend. Kanang nga friend, dili na mag-betray sa imo. There's no betrayal in God. Amen ba? Security ka, assure ka nga ang tanan nimo nga itugan dili ilibak sa uwan. Kabalo ka nga katuloy mo itugan nga sikreto nagto sa tanan. Uy, ato-ato kaniya. Ato-ato kaniya ayo ba yung sabaw. Naon sa din, share na din ka. Pag-amot sa Diyos na lang niya, friend, uy, ato-ato ka niya, ayaw ba yung magsabak kayo? Nag-ingon mo yan, siya na dili magsabak. Oh. So, ayaw ba yung magsabak kayo? Nag-ingon siya sa akin na di ko magsabak. Pero isabak na ko sa iyo, kung sa ayaw, ayaw magsabak. Then, nilato na po siya sa iyo, friend. Kabalo kasi yung kinagawin, nagsulti siya sa kung ano yung nag-ingon, pagit siya na dili magsabak. Hindi ang ikuan sa kundi, hindi ko sabak. Uy, ayaw ba yung magsabak ka? Sa atin may secret sa tuwa. Secreto sa kanya. Kabalo ka nga ang imong masaligan niya, friend. Ang nasa taas. He call you friend. He calls me friend. We are a friend of God. Amen ba? Kinanglan, magkuha natin ng beauty. Now, yan sa atong develop of relationship sa Lord, nga nung kinanglan ta, pagayat na muduod niya, kay kung naata niya sa presence sa Lord, kung nag-listen and obey, tamatod pa sa Job chapter 36 verse 11. Gusto na ako nagiyan ng verse. Job 36 verse 11, if you listen and obey, then you will spend the rest of your life in prosperity and contentment. If they obey and serve Him, they will spend the rest of their days in prosperity and their years in contentment. Tanaw kayo na ninyo, kung mag-develop mo relationship ninyo sa Lord, kung mangalagad mo sa Ginoo, kung magtuman mo sa Ginoo, ang nabilin daw sa imong adlaw, muuswa o kontento ka sa Ginoo. Muna, dili ko mahadlok og challenge ng mga lagad mo sa Ginoo. Mas kuya, mas sige pa pamalagad mo kita. Kaya gusto na ako mag-prosper mo. Amen. Okay, if they obey and serve Him, they will spend the rest of their lives in prosperity and contentment. Again, mabalik na to, our destiny is for greatness. Destined for greatness. Kaya ang plano sa Lord to prosper us and not to harm us. Amen ba? Amen. Munang mag-develop kasi yung relationship diyan sa Lord. Kaya kabalo ka ng yung relationship sa Lord. Mag-cause sa imo nga na muuswag ka sa kiniti. I may declare it sa imuhang life. Kung kinsa ka karon, dili na ka ikaw ang ulo. Amen. Kaya prosperous na ang imong tuwa. Amen. Muna dili ka mahadlok mataas ang imong edad. Kaya the more ka taas ang imong edad, the more ka bless ka. Amen. What? Kaya saan sa iyo, ang remaining sa iyong days, you will spend it in prosperity. Amen ba? Amen. Wala'y nangalakad sa Ginoo nagbasol, guys. Yes. Tinuod yun. Basta kayo ninyo Biblia. Wala'y nangalakad sa Ginoo nga pagkahuman sa ilang kinabuhi, nagbasol sila. No. Kasagaran sa nagalakad sa Ginoo, sa katapusan sa ilang kinabuhi, excited. For me to live is Christ, and to die is gain. I am like a drink offering, and there's nothing left. Pwede na kumuhaw. Pwede na kumuban sa akong Creator. Kung kinangalagad sila sa Lord, na-ikwa din. Akong i-download na live ni Steve Jobs. I don't know na akong kapuha niya. Abdi kayo yung mukha na ni Steve Jobs. Live ni Steve Jobs, kabalo mo, namatay naman si Steve Jobs, di ba? Steve Jobs, the founder of the company Apple, after a long battle with cancer and left behind when he left the company, reached a market value of $700 billion. So, ang iyang company daw, before siya namatay, $700 billion. Siya ang tagiya siya ang founder sa Apple company. Now, kabalo na mo pila ang 1 million, di ba? Ang 1 million, 1,000 ka, 1,000.
ang 1 million, ang 1 billion, 1,000 ka, 1 million. Di ba? Ang billion, then next trillion, then quadrillion, then quintillion, then exillion. Di ba? Nonillion. Basta kayo. Actually, according sa mga nag-study of money, wala pa nahibalaan kanus na tama ng kwarta. Wala pa kabalo. Asa gitama ng iyap sa kwarta. Di ganyan. So, $7 billion. Read what he wrote. Steve Jobs at bedside before he died, days later. Muni iyang gisulat. I reached the pinnacle of success in the business world. My life is an epitome of success. However, aside from work, I have little joy. In the end, wealth is only a part of life that I am accustomed to. At this moment, lying on the sickbed and recalling my whole life, I realized that all the recognition and wealth that I took so much pride in have failed and become meaningless in the face of impending death. In the darkness, I look at the green lights from the life-supporting machines and hear the humming mechanical sounds. I can feel the breath of God and of death growing closer. Now I know, when we have accumulated sufficient wealth to last our lifetime, we should pursue other matters that are unrelated to wealth. It should be something that is more important. Perhaps relationship, perhaps art, perhaps a dream from your younger days. Na siya realization siya. After all daw, na nakasay mong deathbed, hindi na ka kinanglan. Asa nga akong bank account? Asa nga akong medals? Asa nga akong accomplishment? No. After all daw, yung realization, relationship daw. Ang imong ipatawag, ang imong hinigugmas, asa nga akong anak? Asa nga akong asawa? Imo nang, ang pinaka-importante sa kinabuhi mo na yung Panginoon. But for us Christians, it is relationship with God. Hindi lang relationship with God. Non-stop pursuing of wealth will only turn a person into a twisted being, just like me. Ingon siya, Steve Jobs. God gave us the senses to let us feel the love in everyone's heart. God gives, ingon siya ha, this is from the successful man, God gave us the senses to let us feel the love in everyone's heart, not the illusions brought about our Lord. Ingon siya, above all, ang Ginoo naghatag og mga tao sa atong palibot in order to feel that love. Amen ba? Amen. Hindi siya aksidente nga nakabay ka na nga tao. Tignan na yung mabay na I intend na makaabay sa inyo. Yan na, intentional kay ko na dito kayo kumabay ka. Ha? Intentional kaya. Pero kabalo mo nga, naingon siya din eh, God gave us the senses to let us feel the love in everyone's heart, not the illusions brought about love. The wealth I have won in my life, I cannot bring with me. Ingon siya, the wealth I won in my life, I cannot bring with me. Yun siya nga. Successful ko, I am a billionaire, pero ang wealth nga akong nangkon, hindi na ako madala sa akong pagkakamatay. Amen ba? What I can bring is only the memories precipitated by love. Again, ang bottom line, relationship with guys. Relationship by love, by love. Love is motivated by, relationship is motivated by love. That's the two H's which will follow you, accompany you, giving you strength and light to go on. 200 pastors, nag-meeting sila. Iyon sila, kung saan na to pag put into one word ang Christianity, iatong ilay. Kabalo mo sa 200 pastors, ang bottom line, when we talk about Christianity, ang ilang tubag, relationships. Christianity is relationship. First, relationship with God. Ikadua, relationship with people. Nga dito sa si Moses, balik dito sa text. Both of them, parehas si Moses o si Joshua, nag-spend time sa Lord. Pero si Moses, na si Joshua. O si Joshua, na si Moses. Mentoring ba? Na si Moses ngayong mentor, na po si Joshua ngayong estudyante. Na iyang mentee. Kaya nga na ang kinabuhi, na ay mga tao, dili lang nga love ni mo ang Lord, kundi
dapat na po kay love para sa mga tao. Amen. O kabalo mo, dili ka makapang-invite sa tao out of requirements. Yes. Mag-invite ko sa tao kay required mo. Kabalo ka, mag-invite ka isa kasimanon o kasimanon ko. After isa ka bulan, di na ka mag-invite. Nga naman, kaya ang imong pagpang-invite requirements. Pero kung ang imong pagpang-invite sa tao motivated, kay passionate ka about sa Ginoo o kabalo ka nga kini nga mga tao na kinahanglan ng Ginoo, dili ka muundang isang pag isa ka tuig na kapang-invite. Dili ka muundang na invite ko siya wala. No, kay ingon ka in love kay ko sa Lord o kini nga mga tawana na kinahanglan sa Ginoo. O moabot ng 2 ka tuig, 3 ka tuig, sige lang gyapon ka pang-invite. Nga naman genuine ang imong gugma diya sa Lord. Amen ba? Amen. Kumusta ang atong passion para sa Ginoo, compassion para sa mga tao? Are we that compassionate to people? Makita nato sila nag-smile, pero sa sulod nila, nag-hilak. Tinuod na, dagan kay mga tao nga habi nato, nag-smile sila, na sila sa University of UP, di ba? Na sila sa UP, University of Petron. Na sila diha, habi mo, happy siguro na sila, pero sure good ko, deep inside sa ila, na kinahanglan sila. Kay, kung inyong mabantayan, kabalot ko nga, all of us naka-realize man, nga sa tanang tao, nanay empty space sa iyong kasing-kasing, nga ang Ginoo ang makafilan. Sure jud ko, ikaw sa una, lagi ko lang, wapa manuntak ko, drive pa jud. Pero lagi ko lang, di ba? Ngayon ako, sa ikulang nga. Talented, wow. Lagi ko lang. In every person's heart, in every person's life, naanay empty space diha nga gituyo sa Lord nga siya ang gituyo. Kumusta ang iyong passion para sa mga taong wala sa Lord? Are you enjoying the blessing of God, the presence of God? Pero ang iyong passion para sa mga taong diba muna natin intentional na winning. Nakatay daily evangelism sa St. Peter's College. Intentional na, winning yun na. Daily ka nga mag-share. Kung wala ka ni apil ana, diyan yung ika-apil. Dapat intentional ang atong pag-win. Dili ta mag-win by accident. Ngoy! Magulaton dito natin sila. Uban, may sinusimbahan. Iba ito sa dinidira mo. Ay, napagulat nga sila yung mga hangyo. Grabe sa kiyatong church na sila yung mga hangyo. I don't wonder kay, mention ang actually, ang excellent maka-attract, di ba? Ang excellent maka-attract. So, kung excellent na sa atong kinabuhi, maka-attract. Pero, ang magpa-remain sa mga tao, ang genuine lang. Amen. Paminaw mo excellence will attract people. Muduol na sila. Pero ang mag-remain sila, it is genuine love. Kung mabati nila ang tinuukay ng mundo. That is intentional discipleship. Kung mabati sa tao, ang tinuod nga gugma, ang genuine nga ikaw ang disciple, magpabili na sila. Excellence will attract people, but what keeps them remain is the authentic love. Kumusta ta sa atong gugma sa mga tao? Are we genuine? Amen ba? Kinahanglan i-possess nato na, again, relationship with God and relationship with people. And kung giunsa ka sa Ginoo nga siya ang atong Father, siya ang atong friend, dapat mo po natong buhaton ngadto sa mga tao nila. Fathering and being a friend to them. Yes. Kung babae ka, mothering and being a friend to them. Ayaw pagbusi ka, ayaw sa imo ang mga tao. Dapat, you must be a mother and a friend. Kaya munang, ang Lord, ang Father, is the Father and a friend. Amen. Kita po dapat a Father and a friend to the people under us. Amen ba? In that way, in that intentional relationship, there will be intentional disciples in our lives. Tungod kay ang atong gibil, ang atong relationship with God, o ang relationship with God. God bless you guys. God bless you. Let's pray.